nang ako'y unang nangaral, kagaya ng karamihan na nangaral din, ngunit ako sa karamihan nangaral din, ngunit ako'y sa ilog nangangaral. Habang sila'y nagtatampisaw sapagkat kasiyahan ng dulot ng tubig at dalisay na tubig, at siya'y dalisay na katotohanan. Ako'y walang kabiyak at ako'y isinilang sa bayan ng Jerusalem. Simula pagkabata, ang aking taon na taon din ng aking buhok, at aking buhok ay iilan lamang ang kulay. Puti ang aking buhok ay lagpas sa aking katayuan. At kung minsan ito'y aking hinuhulmahan sa aking kapanahunan, ay ako ang nauna sa bugtong na anak ng kaitaasan sa kalangitan. Ako'y sumunod kay Espinia Jonas, ang ama ni Abraham, Muhammad, Pendayos, Moseo at Moses. Ako ay sumunod lamang sa kaniya. Ako'y naglakbay, at dahil sa aking paglalakbay, kapatid, sa isang batis, pagkat ako'y nangingilong, naglililom, ang aking isipan ay kung ano ang aking gagawin. Sa aking katandaan ay isang liwanag ang siyang bumaba, at napakaliwanag, at ako'y napaluhod ng di ko alam. At di ko mawari ang aking katawan, ngunit ako'y napaluhod. At isang tinig ang isang tinig na nagsalita. At sang sabi, Mateo, aking anak na Mateo. Anak, kanyang tinuran sa akin. Labis na kaligayahan sa aking puso at isipan. Sa kanyang nasambit, na tanging liwanag na aking nasilayan. Ang tinuran niya sa akin, ako anak, ako na siyang lumikha sa lahat. Ako'y nagtataka kung bakit sa pagkakaluhod ko ay napaiyak, mahabagin. Ako'y inyong patawarin sa aking kasalanan. Ngunit natuwa sa akin at ang sabi, ako ang anak, ako lamang anak, at sa aking anak ay pagsamba mo at pananaligan mo sa tanging ama na sa kalangitan. Aking puso, kagalakan at naisiwalat, at ang sinabi ko ay, opo aking ama sa kalangitan. Sa kalangitan, at doon ako nagsimula, yamang batis lamang. Ako'y naroon, kaya't naiisipan aking naisipan, na doon na lamang ako mapagpanimula sa batis tubig ang mabuting gawi na kanilang makikita. Ang kaliwanagan at kadalisayan, kaya tuwing ako'y magtuturo sa ilog sa batis, na kung ako'y may nakikita ay aking pangangaralan, lalo na't mga bata habang nagtatampisaw, sapagkat haba sila'y nagtatampisaw, sila rin ay nalilinisan ng tubig, at ang kanilang isipan ay nalilinangan ng kadalisayan. Diba't ang tubig ay payapa, dalisay walang iisipin, kahit ano paman yamang lamang. Aking ipapasok ang kadasilan na siyang dalisay. Napakarami kong nasilayan, mga kapatid, na mga bata at matanda na yamang nakikinig din, ngunit ang iba'y baliwala, sapagkat di naman naniniwala. Ngunit ang aking pinagpatuloy saan man ako naroon, hanggang sa aking buhok ay humaba nang humaba. Isang gawi, ngunit ang lahat ay may kamalian. Ngunit kung ito'y itutuwid, marapat lamang at pagbibigyan kagaya ko noon,
na nagkaroon ng kamalian at kasalanan ngunit pinatawad. Nakamtan siyang tunay sapagkat sa kalangitan lamang matatawag at doon sa kalangitan kung ikaw ay wala na at doon karangalan sapagkat dito sa lupa ay wala pang pangalan ngunit ang mabuting gawi na iyong inilalahad karangalan sa kaitaasan sa kalangitan mga kapatid. Naway inyo pang masaksihan ang aking ibang kasamahan. Napakarami kapatid na hindi lamang ako nasipag sa ni sa pag-ayos ng aking buhok ay hindi ko na magawa na Prodora ang ngalan na aking ina at Samuel ang aking ama. Ang Samuel naglalakad Samuel lamang ang ngalan na aking ama at hindi ang bilibit na iyong sinasambit. Ang sa Biblia na iyong tinuturan ay wala naman ang aking kaarawan. Ay Nebra, ito'y inyong kawikaan. Nobyembre sa aming kapanahunan, kapatid. Ang lingwahin namin ay Jeroso na ngalan. Nebra na tinuturan sa kapanahunan ninyo'y Nobyembre. Ngayon po mga kapatid. At 19 yaon ang aking kaarawan. Nobyembre 19 yaon ang aking kaarawan. At sa aming lingwahe, ang Enero ay ikauna. Ang ikauna ay Hinero, ang siyang una. Ang ikalawa naman ay Irero. Ang ikatlo ay Kurso. At ang siyang ikaapat ay Abrikolo. At ang ikalima ay Mayo. At ang ikaanim ay Horohoro. At ang ikapito ay Jeroso. Ang Agosto ay Hagosto. Ang Setyembre ay iyong tinuturan ay Hesorero. At ang Oktobre ay Torebe. At Nobyembre ay Nyembra. At ang Disyembre na iyong tinuturan ay siyang Disyembrero. May rero ang ngalan, kapatid. Sa aming itinuturan ay wala bre na iyong tinuturan. Ngunit ang iyong heserero ang Setyembre. Laging may rosare sa aming kapanahunan. Ang bilang ay iba rin lingwahe at sa aking paghihimlay ay aking edad noon ay 11. Ang 11 ay isang daan na iyong tinuturan at ito'y 111. Siyang tunay kapatid, ang bilang na 4, opura, deketa, una, isiketa, deketa, sikta. Naway kayo yung natuto. Ayun po mga kapatid, matalinghaga pong salita nila. Mga kapatid, magandang kaliwanagan po sa inyo. Natuto sa aking muling pagbabalik ay aking isisiwalat aking kapatid. Naway na nadagdagan ang inyong kaalaman. Lubhang nasisiyahan ang mga salitang aking binibitawan. Ang bahay ay isang sambayahayan. Aming tinuturan, isang samahan naway sa muli kong paglalakbay sa aking ituturan. Nakatutuwas at nakakaligaya, liwanag na siyang ipabalot sa inyong aking kapatid. Tanging na siyang pananaligan, kumapit sa isang lubid sa lubid ng ating Ama sa langit. At ang iyong karamdaman, ang kalakasan ko'y suma sa iyo. Huwag mag-alinglangan nawa ang lahat na sa iyong isipan ay mawala. Mawala ang lahat ng iyong sa ikaisipan. Nawala tungkol sa kawalan, ng libro ng kawalan. Ayun po ang binahagi ni Stenia Mateo
mahabang buhok mga kapatid. Meron naman po aking ibabahagi si Mandirigma Noel. Pumanag po siya ng September 24, 2020. Magandang kaliwanagan sa inyong lahat. Ako'y pumarito lamang panandalian. Sa inyong lahat, ako na siyang noon ay namuno nang sandatahan sa aking kapanahunan ang aking ngalan Noel. Ako ay isang mandirigma na noon sa akin kapanahunan ako ang siyang namumuno sa isang sandatahan. Ngunit sa kasamaang palad ay ako lamang ay siyang natira sapagkat sa aming katunggali ay malakas at ang siyang naiwan na siyang dinaig na nooy nananakop ang mga hari sa iba't ibang kaharian. Ako ay isang naging mandirigma sa kalangitan, aking kapatid. Isang anghel sa sandatahan. Ang nakidigma na noon ay ang magkatunggali ay nang nagngangalang David na hari. Ang Haring David, napakabait na ang Haring David. Nayaon ang kaibigan ni Prinsesa Andrea. Namatay ang kanilang hari at aming hari. Ang siyang namuno at ako na siyang sandatahan na noon ay namuno upang matalo ang haring yaon. Ngunit sa kasamaang palad,